You know, what's up mga kilo. So andito po ako ngayon sa resort ni Amo. At ako po ay may project dito. Nag-aayos po ako ng water pump. So hindi ko na i-vlog kahapon. Ngayon ko i-vlog. Kakabit na lang. Alright, let's go. Alright, ito po yung water pump. Ayan o. So pinaayos ko lang to at wala naman akong proper tools, kaya dinala ko sa Riyadh. At sira yung sa loob, yung wire, butit wire lang. Right. Bango. Nagluluto si Insan. Si Insan Sudan. Yan, resort niya mo. Assalamualaikum. Aywa. Ha? Aywa, palas. Resort niya mo. Green na green yung grass. So dun yung aming gagawin. Ito yung pipes. Kuis. Mia. Alright, so bababa ko muna. At ikakabit na namin. Ano, bigat to. Mabigat. Alright. Yung mga trees sa labas oh. Maganda na. Ayan. Kaya shoutout dun sa mga nakasubaybay nung nibablog ko rin kaya mong resort. Ito mainit. Alright. Dito namin ikakabit ni Shujan. Ayan. Tinanggal namin itong kahapon. Yun ay para sa sa garden, yung water pump na yun. Alright, tayin ko na to habang nagluluto si kakilos dyan. So ito naman po ay nung ipaayos ko dun sa Riyadh, under warranty pa. So bali 2 years warranty to. Ayan. So ikakabit lang namin ito dito. Lagyan ko lang ng teflon. Then kakabit na. Kunting teflon lang naman yan. Alright. Ayos mo sila? Aywa. Tayo ng teflon. So electrical tape. Electrical tape inta. Ha? Kater mungkin cafe ada. Black. Ada aywa. Kape. Mungkin ha? Black ada? Aywa. Eh. Ito yung aming food. Chicken. Luto ni Insan. Yummy. Eliminates ka lang, black. Food. Na manok. Manok. Chicken. Manok. Alright. So lagay ko po muna to.
Aywa. Alright na. Syugul. Aywa. Alright. Gana na. Ka-timer yung mga kilo. Yan yung timer. Alright. Ito yung swimming pool. Alright. Swimming. Alright na. Na-fix na yung water pump. Maigplant doon. Hindi pinuputi ni Shu dyan. Ang ganda. Green grass of hope. Alright. Ganda ng mga kilo. Ayun yung CCTV yung in-install ko. Yun yung unang in-install na CCTV. Yung pangalawa kong in-install na CCTV. Pareho siyang solar CCTV. Alright. Ganda ng resort ni Amo. Right mga kilo. So kami kakain naman po kami. Alright. Ito nga pala po yung project ko din dati. Itong step na to. Ayan. Alright. Right. Akil. Kam minute hada? Kulo? 7 minutes? لا كله ما فيه بس واحد 7 هي 5 ايوه وين الخمسة؟ خلاص 5 هذا 7 minutes. ايوه هذا اثنين بعدين ثاني يجي 3 ايوه بعدين هذا ورا 7 minutes daw yun. 7 minutes. Alright, so time to eat. lunch Lunch. Rice and what called this? chicken Chicken shorba Shorba. chicken curry chicken curry. Alright. Luto ni Chef Shujan. Alright. Let's eat. Kain po tayo.